Umani ng negatibong reaksyon mula sa publiko ang pahayag ng Department of Trade and Industry o DTI na kasya umano ang 500 piso para makapaghanda ng Noche Buena ang mga Pilipino. Para sa mga albayanong sina Nanay Remedios at Nanay Nelia, hindi ito kakasya lalo na sa tulad nilang may malaking pamilya. Mahal ngayon dahil December. Ang 1 kilo, di sapat dahil ilang sa siyam. Yung Ricardo pa, mamahalin. Tapos yung mga panghalo pa doon, kulang. 500, ano lang ang mabibili niyan? 1 kilong pansit, yung mga pangsahog. Tinapay lang ang pwedeng wala nang mga cake. Kamakailan lamang nang sinabi ni DTI Secretary Cristina Roque na kasya ang 500 pesos para may pagsaluhan ng Noche Buena ang mga Pinoy, lalo na kung ang bibilhin lamang ay ham at makapagluto ng macaroni salad at spaghetti. Pero depende pa rin daw sa laki ng pamilya at ayon sa price guide ng DTI. Dahil mainit na usapin ang 500 pesos Noche Buena budget, aalamin natin ngayon kung ano ang pwedeng maibili sa halagang ito. Para sa handang spaghetti, ang spaghetti pack bundle ay nasa 135 pesos. 55 pesos naman ang star hotdog na nasa regular size at may 8 piraso per pack. Para sa dessert na macaroni salad, 75 ang 400 grams na macaroni, 60 pesos naman ang malaking all-purpose cream, habang 40 pesos naman ang maliit nito. Hindi bababa sa 48 pesos ang presyo ng condensed milk, habang nasa 35 pesos naman ang maliit. 48 pesos naman ang presyo ng keso at 20 pesos ang presyo ng nasa sachet. Hindi naman bababa sa 60 pesos ang presyo ng fruit cocktail. Ang ham, 150 pesos ang 1 kilo ng regular at hindi nasa high-end class. Sa aming pagtatanong-tanong ng presyo, umabot sa 631 pesos ang kabuuang halaga nito. Ang tinderang si Nanay Nelda Presentasyon, hindi rin kumbinsido na kasya ang 500 pesos pang Noche Buena. Kulang man. Sa kuya nga nitulosan ang aki ko, may apo naman akong 2. Magtiripon po, kulang man. Hiling ng karamihan na sana ay mas maging abot kaya na ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin para mas merry ang Christmas at mas maging masaya ang bagong taon. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.